Magandang umaga netizen. Naitala po ang tatlong maliit na phreatomagmatic eruption at 48 volcanic earthquake sa Taal volcano sa nakalipas na 24 oras ayon po sa PHREOTOMAGMATIC. Ang pagbuga naman po ng sulfur dioxide ay humigit kumulang 10,254 tonelada kada araw noong ika-2 ng Hulyo taong 2021. At plome na may taas po na 3,000 metro bago ito mapadpad sa Hilagang Kanluran at Hilagang Kanluran dulot po ng upwelling ng mainit po na volcanic gas. Mayroon din pong buwag na namataan sa Kalakhang Taal. Nakataas pa rin po sa alert level 3 ang Volcang Taal.